What's up mga kapips? Alright, nandito tayo ngayon sa bahay guys. Hindi tayo nakalabas kasi wala pang in-hour or yung dalagala ng mga boys. Pero ngayon guys, papakita ko yung bagong 68mm natin, yung sound test ng ating pipe. Alright guys, sa bago pa lang sa channel, please subscribe our channel and share, like. And saka pala guys, maraming salamat sa nag-subscribe sa atin kahit kunti lang. Alright.